talaga lukohin mo kami ng ganito. Diba ate, patapusin mo muna si mama. Wow! Paeng! Para namang hindi nyo kilala tong nanay natin. Alam nyo naman na sinadya niyang gawin yon para magpapansin. Tama na nga. Ate, kung sinadya man ni Mama yun ay dahil namimiss na tayo. Dahil gusto niya tayo makasama. Yung gusto niya laging nasusunod. Ang gusto ko sa'yo lagi ang nasusunod. How dare you talk to me that way? Ate mo ako! Ba't nanay natin yung kinakausap mo, ate ah? At birthday niya ngayon! Ate, palagi mo na lang inaaway si Mama! Hindi mo man lang ba muna siya babatiin bago tayo mag-away-away? Birthday niya kaya okay lang pag sinungaling siya sa atin. Ate, tama na nga! Kunting respeto naman! Sino ba kinakausap mo? Baka nakakalimutan mo, nanay natin yan! Teka nga, ano ba pinag-aawayan nyo? Tsaka, hindi ako yung nanay nyo. Hindi ako yung nanay nyo. Ano siya sa kusina, nagluluto, di ba? Tsaka birthday niya ngayon, bakit kayo nag-aaway-aaway? Fans na nga ako dito. Naman, kumakain lang ako eh. Mare, uwi na rin ako. Ang gulo-gulo na ng mga anak mo dyan eh. Nag-aaway-aaway sila sa pagkainan. Birthday mo pa naman. Mare pala, yung pansit. Minsan dagdagan mo ng soy kasi medyo mataba. Tsaka yung spaghetti mo, walang hotdog. Tsaka, Mare, bago pala ako uuwi, babalot ng Shanghai. Hi, sir! Welcome to Julie Bell! Ano po order nyo? Miss, isang burger steak. Okay, sir. Dine in or take out? Opo. So, ayan, 4,760 po lahat. May dadagdag pa ba kayo, sir? Wala na, miss. Eh, ba't mo siya dinagdagan? So, ayan, sir. Ongoing na po yung order nyo. Ano pang drinks nyo, sir? Kahit ano po. Anong gusto mong orderin ko? Gusto ko yung burger, tapos milk tea. Tapos, hindi mawawala yung price. Manang, magkano po pagpakulang? 10,000. Lo, ang mahal naman. Kasi maliban sa mangkukulang ako, manghuhula rin ako. Tama ba ako? Ang ipapakulang mo ay yung ex mo. Yung ex mo na iniwan ka pero binabalikan mo kasi nga marupok ka. Aray, mapanakit ka, Manang. Sa'yo na yung 10,000 mo. Pamparam pam pam pamparam param pam. Yung kachat mo di na nagparamdam. Pamparam pam pam pamparam param pam. Nag-ghost ka na naman. Pamparam pam. Pamparam pam pam pamparam param pam. Sumabay lang sa bayo, sarap sa pakiramdam. Pamparam pam pam pamparam pam. Agin-ginod na itanda. Agpinpinoy atanda. Agin-inay labyuanda. Awan mo label da.
Sada kayo nga lalaki. Bago kayo ag good night, bago kayo ag I love you. Iba gayo ti motibo yo. Like, good night as a friend kasay. I love you as a friend. Kas jay tatlo mo din na nga ikana kita nga babae. Timini nga kita magbagayo. Kanda kayo mga babae. Madi kayong kasla haloblak nga nakarukrukop. Nga nagbaganda kayo lang ti I love you ag I love you to kayo nga dagos. Tapos numaalyada kayo, numagos kayo, ag sangit-sangit kayo. Sabi mo, nalipatan mo na siya. Sabi mo, hindi siya kawalan. Sabi mo pa, magbibiro ka na lang ng iba. Pero nung nag-chat siya, sinabing ay ayatin ka pa niya. As usual, narokop ka. Sinablianam suna. Lipatan kanti ko nagngem saan Tanairwa mag-ayat, anay sang sangayan